Luke chapter 9, verse number 23. It's page 1157 in your Bible. I am reading. Let's read from the Ilocano translation since the Ditan screen the English translation. Before I read, for the sake of those watching, I would like our AV to feature our main sanctuary. I cannot believe we have this many today. Alam nyo, parang ilang linggo na lang talagang mapupuno natin na ng mapupuno ito. Ha? Yung regular Sunday, ha? O yan. Ilan na lang yung mga upuang hindi na-occupy, oh. Ilan na lang yan? Oo. How about Lawag? Lawag, Sanctuary. I would like to see how our brethren are doing in Lawag City. Oh, mga kapatid, nakakatuwa. Mamayang hapon ha, nandito tayong lahat. Okay, pasukin. How about pasukin? Woo! Praise the Lord. Praise the Lord. Claveria. Andyan ang Claveria natin. Claveria. Claveria. Awan, natudwan da. Awan signal na. Lasam. Let me see how our Lasam is doing sa ating preaching. Lasam. Ayon sila, naka-ready na. Apari. Apari. Okay. And Australia. Australia, kumusta kayo? Uy, blessed na blessed kami sa awit nyo, ha? May mga bisita pala tayo dyan, oh. Okay, good. Dingras. Dingras. Ready na kayo? Ready na? Sarat, ready na? Sarat? Sarat, ready? Brother Bernard, good morning. Okay. Nakiktot ni Bernard. Okay. Luke 9:23, basahan tayo ti Ilocano. Ready? Read. Ket kinuna nakadakwada amin, no asin numan a tao ti mayat nga sumurot kanyat, pagtalikodan na ti bagina, ket alaen na ti krus na ti inaldaw, ket suruten nat. In English, if any man He said unto them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Kararag tayo. Apo Diyos nga na langita nagsao ka kada kami itang bigat. Apo, adu dagiti makasapul ti panakaisalakan ket kasapulan ti faithfulness making ka. Ti church dumakdakkel kasapulan ti faithfulness making ka. Agsao ka kada kami, help us Lord, touch every heart today. Whether it be here in the sanctuary, in our other sanctuaries and outreaches, wherever they are. Those watching on Facebook right now, speak to us in a very special way. Thank you, dear God, in Jesus' name. Amen. You may now be seated. A Christian is a possessor and a disciple of Christ. Let's read that all together. A Christian is a possessor and a disciple of Christ. Are you a Christian? Are you a possessor of Jesus? Are you a disciple of Christ? Now, tanungin mo yung katabi mo, are you a Christian? Okay. Hindi professing. Pag sinabing profess, by mouth, you are telling you are a Christian. But a real Christian is a possessor. You have Christ in your life. It's like, when do you call a person a millionaire? If he possesses $1 million. When do you call a person a haciendero? If he possesses a hacienda. So if a millionaire possesses million, haciendero possesses hacienda, a Christian possesses Christ. Now, as a possessor, possess, kukwam, agtagikwa. As a possessor, Christ is your Savior. Agree? As a possessor, Christ is your Savior. Sino tagapagligtas mo? So do you have the Savior in your life? Apart from Him, are you saved? Apart from Christ, awan masave. We are saved because of Jesus Christ. So as a possessor, Christ is your Savior. But as a disciple, Christ is your Lord. As a disciple, Christ is your Lord. Ito. It is a decision. One time, listen now. Isang bagay
na tinanggap mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas. So ligtas ka. Ligtas po ba kayo? But it is another moment in your life nung kinilala mo siya bilang Panginoon ng buhay mo. In many churches, like us, maraming mga members, Christ is their Savior, but I wonder if He is their Lord. Pag sinabi mong Lord, Panginoon. Pag sinabi mong Panginoon, what are you? Kung siya Lord, ano tayo? We are His disciples. He is our Master. Tayo yung kanyang disipulo. Kaya ngayon, maliwanag sa'yo na tinanggap mo siya bilang tagapagligtas. Pero sa buhay mo, na pinapamuhay mo na ba na siya ang Panginoon ng buhay mo? Now, how do you live Jesus as the Lord of your life? By being His disciple. At alam nyo, listen now, kada tayo ngay mawat kini Apo Jesus, the best thing na pwedeng mangyari sa buhay mo at sa buhay ko is to be His disciple. Now, what is a disciple? What is a disciple of Jesus? Ano kaya na sound disciple of Christ? To be a disciple of Christ means to be what? A follower. Say follower. Sumursurot. We will talk about that in a while. Not only a follower, but also a learner. So, anak disipulo? Follower. And a what? Sinut-surutem? So, mabaling nga inawat mo isa nan nga mangisalakan, but I ask you the question, are you following Him? Are you living as His disciple? Because if you will live as His disciple, then, pakinggan nyo ang aking ipapaliwanag sa inyo ngayong umaga. Because what I'm going to share with you is what it takes to be a disciple of Jesus Christ. What it takes to be a disciple of Christ. I got saved when I was 5 years old. Tinanggap ko si Kristo. So He is my Savior. And after nga inawat ko ni Apo Jesus, siyempre anak ti pastor, obligado nga makigimong, but it does not mean nga na makigimgimong ka, you are a disciple. Kasi to be a disciple involves these 4 things. And it took a while for me to grow up a little bit, nga naawatak ti upat, digiti upat nga banag, and then finally, I can say today, I am not only a possessor of Christ, I am also a disciple of Christ. Bawatan nyo kabsat? Now, what are these 4 things involved if you are to be a disciple of Christ? Number 1, to be a disciple of Christ, the first thing is, it is a decision. Ti agbalin nga disipulo ni Kristo kakabsat, ket decision. The Bible says in Luke chapter 9, di binasa tayo itatay, kunana jay, if any man will. No timay sa nga tao, ket sumurot, will. That word nga will, everybody say, will. Ti kaya na sa ti will kakabsat, haang nga dati adda ka ditoy, ket kaya na sa disciple ka. Ti disipulo is this, in-exercise mo ti panunot mo. Volition. Say volition. Naunag kay Ilocano deta, pastor. Ay, English deta. Volition. Ti kaya na nga sa kakabsat, it is a process of thought. Pinanpanunot mo. Kat inisip mo, aging gana nga, nagdesisyon kakat kunam, okay, sumurutak apo. Kasta dete, in kami agpasyar, sumurot ka, gure ka panunutek. At dati kita'y tao nga sumurot nga mapanagpasyar, tuno agdadadjayan kakabsat, makababawi da. Why? Kasi handa pinanunot nga imuna, DJ sinurutan da. The problem with many people today is this. We make actions without thinking. Nagaduti obra tayo nga di tayo panlang pinanunot. Sakbay nga inaramid tayo. Why? Because what? Of many factors. For example, you're influenced by your emotion. Nagustuhan mo, hindi mo inisip, sige. Nandun yung mga kaibigan mo, sumama ka, na hindi mo inisip, teka, let me think about it. To be a disciple is first, you think.
No kayat mo ti agbaling nga disciple ni Jesus, panunutem. Agpanunot ka. And then by using your mind, ma-realize mo nga kunam, umutag paiso, anat ubrak ti lubong, no hanak sumuro ti Apo. What is the best thing I can do if not to follow Him? What is the alternative of following Christ? Adakat, no hanga ni Kristo surudag, anat ubrak. Agbalin na ka career person, agbalin na ka family man, but as a Christian, what's the sense? Naawatan nyo kakabsat? Are you following? I hope nga maawatan nyo dito nga banag. You know, we make a lot of decisions in life. So, dito ko na will, capacity to use our volition. We are a product of our decision. So, if you claim you are a Christian today, makitam di biyag mo ita, no talaga nga disciple na kati Apo, because you are a product of your decision. If any man will, you have to decide. Now, tika na nga sawan kasto, when we make decision, pakinggan nyo you make decisions in life, duwala ang ti decision, right or wrong. Meron pa bang iba? When you decide, it's either right or wrong. Ano yung dalawang decision ng buhay? Right or wrong. So, when you realize, nga ti panang surot ti Apo, it's the right thing to do, then it follows, anat aramidek, sumurot akat isot right. The problem with us is this, we are in a position, nga amutay jay right, nga makita tayo tirigat na. Kat kaya tayo tinalagaan, nga amutay ang hanay isot husto. So dalawang bagay ang pwedeng mangyari dyan. Una, we follow what is easy for us, even knowing it is wrong. Alam mong mali. Alam mo yung tama. You know that it is right to follow Christ, to know Him, to grow in Jesus. Amom nga husto dayjay nga makitam. Awan o sumurutak ti Apo agad kasano akto nga ro. Dagadumot nga i-require ti panang surut ti Apo. Amom nga narigat. So DJ bagay, amom nga nalaka, pero amom nga mali. At lahat tayo mga kapatid, we are caught, nandyan tayo minsan sa ganyang sitwasyon. That's why gagaduti churches nga at the members, we have this membership nga awan makitam nga development and growth iti panagserbi na iti Apo because save data kakabsat nga mahanapay talaga nga dinicide no sumurot iti Apo unuhaan. Because to be a disciple of Jesus is a decision. And I challenge you today, you have to decide. Kailangan nga kunam ti sarilim, Lord, nauunawaan ko ang buhay at alam ko ang buhay ko bilang Kristiyano, naiintindihan kita, alam ko kung sino ka. It's either I follow you or I do not follow you. There is no other way. So if I do not follow you, then I am going my own way. And if I were to follow you, I must be willing to give up my own way. I know it will be hard, but it is worth it kasi alam ko, ikaw ang sinunod ko. Dapat dumating ka sa punto na isipin mo yan at magpasya ka. Young people, you have to decide. Huwag mong sabihin, tsaka na, gusto ko munang mag-enjoy ng buhay. You don't know your life. You might die tomorrow. At sa ganyang kakaisip mo ng ganyan, itantantan mo, idelame, ti panagseryosom nga sumurot iti Apo, maigamer ka nga maigurangugong iti lubong agingga nga nagrigat kan nga umakkal, nga uray ammom nga nasayaat kan apagiso ti sumurot ti Apo, kas na nagrigat mon nga i-adjust di biyag mo, taaduuna yun ti nakaikonekam, nakaigalutam, naka-engagam, na ikalikan unay ti husto ti lubong. And that's why we have many members who are present every Sunday, but they are not doing anything as far as their discipleship with Jesus is concerned, is because of the problem of always delaying. Amok, pastor, pero I'm not ready. Huwag mong sabing you're not ready. Ready for what? Kaya isipin mo, mag-isip ka ngayong umaga, and you have to decide. Alam nyo, confrontation, Joshua 24:15. Isipin nyo maigi to. Joshua 24 verse 15.
Tumayo si Joshua sa mga Israelites at sinabi niya sa kanila, pakinggan yung sabi niya, "And if it seem evil unto you to serve the Lord." The word evil means undesirable. No awan yan ti tariga gayo ti agserbi ti Apo, agpili kayo. Parang sinasabi niya, ayoko na magkakasama tayo, pero hindi kayo decided sa pagsunod sa Kanya. Ganon din ho ang sasabihin ko sa inyo sa ating church. Hindi ho pwede at hindi maganda at hindi tama na magkakasama tayo bilang mga Kristiyano, pero undecided kayo kung susunod ba kayo sa mga itinuturo ng Panginoon o hindi. Kung kanino kayo dapat sumunod o susunod ba kayo magpapasakop o hindi. Sapagkat sabi ni Joshua, teka, bago tayo talaga mag-settle down, gusto kong malaman talaga, decided ba kayo sa ating gagawin? Are you with us? Are you for us? Are you with us on this? At alam mo sa sarili mo ngayon kung undecided ka. Meaning to say, hang ka committed. So, it's good to have many people in the church. But if Christ will come today, only those committed will He notice. Yung committed lang mga kapatid, sa Kanyang gawain. Pinag-uusapan natin dito, disciple. And it's not a matter of, well, I used to be committed. Let's forget the past. You cannot live on past glory. Because there are present trials, present battle, there is a present war to fight, and you have to make decision. You cannot just say, committed ako noon, faithful ako noon. Yun, noon. Nung labanang yun, noon. May labanang iba ngayon. Kailangan, you have to decide. Kaya maraming mga members sa church, members ng dating daan. Dating nagsusoul win, dating nagbibigay, dating faithful, dating supportive, dating loyal, dating faithful. Pero ngayon somehow, and that's normal that's really a tendency, sabi ng Bible, many people will wax cold. You have left your first love. Ganun talaga. Maraming Kristiyanong tumatalikod, maraming Kristiyanong nanlalamig. Kaya ngayon, confrontation. Okay, where we are at, looking forward, what's your decision? Will you continue to follow Jesus? Your decision. Magpasya kayo. Ito po, hindi lang natin pinag-uusapan, gawain ng church. Personal na buhay mo. Kung Kristiyano ka, disciple ka dapat ng Panginoon. Kaya sabi niya, look if it seem evil, kung hindi desire nyo, okay, sabi niya, sige. Ano ba sa Tagalog yon? Magpakatotoo tayo, yung bang, what do you call that? Pudno tayo. May term sa Ilocano, hindi ko makats eh. Yung bang agpiprint ng katayo, parang ganon. Sige nga, tulungan nyo ako. Piprint ng katayo. Nandito ka. Susunod ka o hindi? Yun lang yun. Sumurot ka, ti Apo mo no saan? Kasi kami, bilang pastor, yan ang goal namin eh. I-lead namin kayo sa pagsunod sa Panginoon. Tanong, susunod ka o hindi? You have to decide. Kayong mga nandyan sa mga sanctuary, susunod ba kayo sa Panginoon o hindi? That's the question today. Kaya sabi niya, choose you this day whom you will serve. Kasi kung hindi ka susunod sa Panginoon, meron kang ibang paglalaanan ng buhay mo. Kung hindi sa Panginoon mo, ibibigay ang oras mo, ilaan ang buhay mo, ang talento mo, ang lakas mo, may iba kang paglalaanan eh. Kaya magpasya ka. Kung hindi ngayon, kailan? Huwag mong i-delay. Magpasya ka. Kasi idiinawat mo ni Apo Jesus, ayaw natin yung sumasama, pero sa kalooban wala. Para kayong taong sumunod sa prayer of acceptance, pero hindi niya naunawaan, professing yun. Adult Christian, adult tao nga kasta di church. Hindi ko na, okay, kahit put pa save, sumurot ka ti kararaga, simurot, Apo Jesus, Apo Jesus. Pero hindi klaro, hindi nagpasya. Wala yun sa kanyang will na pagpasyang tanggapin si Kristo. Sumunod lang sa prayer. Ganyan na maraming Kristiyano. Nandito lang kasi
inutusan ng magulang, nandito yung crush, nandito yung kaibigan. Pero alam mo, pag nandito ka, ang church, ang Christian life, mga kapatid, hindi ka magtatagal kung hanggang yun lang ang commitment mo. Dapat commitment mo sa Panginoon talaga, hindi sa akin. Hindi sa tao, sa Panginoon talaga ang commitment mo. So committed ba tayo sa Panginoon, mga kapatid? Dadagdagan ko pa ng issue rito, ha, para mas ma-feel nyo itong decision part dito. Your parents will not decide for you to follow Christ. Alam nyo, si Papa, follower of Christ siya, disciple, no? Pastor siya, pero hindi siya ang nag-decide sa aking pagsunod kay Kristo. No. He encouraged me, yes. He motivated me. They prayed for us. And I praise God that may parents ako na dumagdag at tumulong sa puwersa upang ang puso ko ay talagang sumuko at sumunod sa Lord. But if I am to follow Christ, it's not because they decided me. Although in dedicate that di ubingat, nga kunada apo, tuno agbiag, no pagbiagam ti ubing, tuno dumakkel, agserbi. They dedicated me, but I have to decide to follow Christ. Listen to me, ti panagtulnog ti apo kakabsat, personal decision. That's why, in this church, we do not baptize babies. Nakats nyo ba yung sinabi ko? Hanta yung agbunyag ti ubing. Why? Because ti panagbautisar is a personal decision. Not to be decided by the parents kung saan niya pabibinyagan ng bata. Ang pagbautismo ay isang desisyong pagsunod kay Kristo, identification with Jesus, at desisyong maging membro ng isang church. Dapat desisyon, hindi yung yes men tayo lang. Inisip mo at nagpasya ka. At alam nyo, pag ganyan ang Kristiyano, na pinag-isipan niyang maigi, hindi yung pinag-isipan to delay, ha? Kasi yung iba naman, pag-isipan ko, pero ayaw niya talaga. Kalatay, linakwam, panunutek ko na, tigay na nga sa wanhan na gumatang. Iba yung ganun eh. Yung bang sinabi mo, susunod ka kay Kristo, hindi. Pag-isipan ko, ibig sabihin, hindi inclined. Yung bang dapat pag-isipan na, Lord, kaya't ko't sumurot, pero I really want to understand what it means to follow you. Kasi gusto ko, pag sinabi ko, I will follow you, buo yung loob ko eh, committed ako eh. I don't want to be just a so-called follower. Artificial, pambisti lang, pampadami lang, pangdagdag lang ng attendance. So I don't decide. Even me as a pastor, hindi ako mag-decide sa pagsunod nyo sa Panginoon. Ha? You need to decide. So to be a disciple of Jesus is a personal decision. Second, pangalawa, what it takes to be a disciple of Christ. Not only decision, but number 2, denying of self. Denying of self. Di kaya na sound iti denying of self kakabsat, pananglipat iti sarili. Panang talikod. Panang panaw, DJ, dati nga kabibiyag mo. Another word for this is discipline. Iso nga, din ganyo DJ, word nga disipulo, kan disiplinado, related. Kasi ti disipulo ni Kristo, follower of Jesus, kat gapot ako na sumurutak apo, kaya nga sawan, nakasaganan nga mga rakop, dagiti disiplina, wano rules, nga mang-constitute, mang-govern, mangiturong iti biyag na. Panunot na kan biyag na. Hello? So before I would discuss the discipline and the denying of self further, who among of you here have made up his mind, I will be a disciple of Jesus? Taig naman di imana? Tayo na sa kabayan. I will be a disciple of Jesus. Susunod ako sa Panginoon. Okay? Hindi ibig sabihin na pag sumunod ka, magpapastor ka na. Ibig sabihin, Christian ka, wala kang ibang gagawin kundi sumunod sa Kanya. At walang pinakamagandang mangyari sa buhay mo kundi sumunod sa Kanya. Okay? Denying of self. Now, listen, when you follow Christ, importante itong sinabi ni Jesus na if any man will come after me, let him deny himself. Why? Because when you follow Jesus, you will know, and you know, amom, that you will lose some things, but you will still choose to follow Him. Isipin nyo yung sinabi ko. Amom nga no sinurot mon iti apo,
Ammom nga adot mapukaw kan ka, but still, you decide and you choose, I will follow Him. Why? Kasi sa'yo, you begin to account. Ang disciple ni Jesus, nag-a-account. Sabi ng Bible, count the cost. Yung count the cost doon, tignan mo kung ano ang kailanganin. Dito naman, find out, study, take into account that when you follow Jesus, there will be adjustments you need to make in your life. Adot Kristiyano ka kabsat kung may makigimgimong, pero han nakayat nga gawatan nga panunutan nga ada kailangan nang i-adjust. Kumbaga, likliklikan na dahito yung issue kung topic. Gusto niyang matawag na disciple, gusto niyang matawag na HBBC yan, gusto niyang matawag na follower of Christ, pero liklikan na di issue nga ada kailangan nang i-adjust. Ibiyag na, ada kailangan nang mapukaw, ayaw niya yun eh. Why? Because for many years, doon siya nasanay sa buhay na ganon. Kung ikaw ba naman magbabagong buhay, mahirap po yun. Parang lumipat ng bahay, na nakakati lumipat bahay. Kaya marami sa atin, kung hindi talaga obligado kang lumipat at kailangan kang lumipat, ayaw mong lumipat eh. Kasi ang hirap-hirap. Kami nga, recently, lumipat ho kami ng tirahan. Taga-barangay 7 na po kami. Pero butante pa rin kami ng barangay 4. Kamakailan lang, lumipat ho kami. Pang-ilang lipat na ho namin to. Nung kami, bagong kasal ni Ma'am Kay, doon kami sa baba. And then, nag-apartment kami. And then, pinagawa itong 3rd floor. Dito kami tumira. So we stayed most of the years sa aming pagsasama at bilang family dito sa 3rd floor. Tapos, nung last week, lumipat kami sa Barangay 7. Ang hirap maglipat. Yung lilipatan mo, maglilinis ka. That's why, kung nakasettle down ka na, ba't mo isipin maglilipat pa? Kaya marami po sa inyo, sa atin dito, no may panggap ti idea nga panang surot kan Kristo, kaslahan mo kayata na panunutan kasi nayadap mo na permit ti sarilim kadeta nga habit kan disiplinan ti biyag. Hamo maikatabisyo mon, hamo maitakwil ti barkada mon, hamo matalikodan digiti madang aramid mon, kasi diyan ka na naging masaya. Naging komportable ka na diyan. Pero ngayon, kung pinag-uusapan ang disciple of Jesus, kinakailangan talagang may adjustment. Willing to deny himself. Na alam mo, kami, lumipat kasi alam namin, mas maganda yung lilipatan namin sa totoo lang. I don't care kung anong naiwan namin dyan, marami. Actually, dito meron akong ginawa dyan na double deck. Ako po ang gumawa, nagkarpintero po ako. Tulugan ng mga bata yan. Tignan nyo mamaya kung gusto nyo. Gawa ng pastor, palpak. Andyan ang ref namin. Malaki. Gift po yan ng lawag, two-door na refrigerator. Naka-adapt na kami dyan. Every time, alam mo, kahit pagod na pagod ako, no umuli ak dito kakabsat, I feel refreshed. Kasi nakaka-relax yung ambience dyan sa taas. Bukan nyo mamaya. Puntahan nyo mamaya. Nakaka-relax. Pero yung lilipatan namin, mas okay na naman. Mas malawak. At nakakapag-jogging ako araw-araw kasi paglabas ko, kalsada na at walang masyadong maraming tricycle. Kaya hindi ako nagdalawang isip. Nung makita ko yung mas magandang lilipatan, sige, di bale na kahit mahirap, mas maganda naman yung pupuntahan. So pag naunawaan mo si Jesus na dadalhin ka niya sa pinakamagandang bagay ng buhay mo, hindi mo naiisipin kung anong mawawala sa'yo, ano ang matatanggal sa'yo, anong masasakripisyo mo, dahil nakita mo, mas maganda ang patutunguhan mo. Listen, the consequence of obedience will not matter because the destiny matters more. Para sa'yo, wala na yung mga consequences na it comes with following Christ. Because the destiny is better. Di pa panan di biyag mo, nagsiyaat eh. Agasam ta, agserbi ka ti apo, usaran ti apo ta biyag mo. Kada kay ngayang people, amoy yun at kurang yun, dahil decision kan denying of self. Ada talents yun eh.
Nakadukad kay ti mabaling ko mga kanta iti kwen kay young people Agmember ti orchestra. Nakadukad tayo ti adal tiyempo na nga mapanag-disciple Pero ano? You don't want to deny yourself. Hanyo kayat just schedules you Hanyo kayat just amoy di priority, pero you don't want to accept and entertain the idea nga every Saturday inak magipag-soul win, every Sunday inak mag-equipping seminar, kahit nga mamaya mindset lang kung nandito ka o wala. Makikita natin humamaya kung sino ang totoong disciple. Mamayang hapon. Kasi may time ka na pwedeng mag-visit. Ang tagal-tagal mo ng miyembro, pwede kang mag-visit. Sabi ko nga sa inyo, listen carefully Alam niyo po, lumalaki ang church natin. Huwag niyo sanang isipin na hindi na ako napapansin na malaki na ang church natin, marami ng member. Huwag po kayo sa ganong isip na kailangan pa kayong mapansin. Kung kayo po ay miyembro, gusto kong maintindihan niyo, the bigger the work, the more workers it requires. So look at yourself, not as someone na dapat pansinin, but as someone who is a potential partner and worker in the ministry of God. Only if you're willing to deny yourself. Ibig sabihin, kung willing ka lang na mag-adjust. Na pag Sabado, ang kagbisita. Any time of the week, at night, you care for someone. Inak magbisita ni Kastoy. Mga kapatid, kung Kristiyano ka, anong gagawin mo sa buhay mo? Kundi yun lang. Yun ang dapat mong gawin. Naintindihan nyo? So inuulit ko, we do not want to entertain the idea nga sumurot ti Apo. Why? Kasi sobrang na-adapt na natin ang sarili natin sa mga lifestyle na hindi po dapat. That's why you need to decide now. Ako, kung ayaw nyo, that's fine with me. Kasi ang Diyos meron namang iba na pwede niyang gamitin. Pero ang concern ko lang, nanghihinayang ako sa'yo. Lalo na nagbayag kayo nga miyembro, tapos di kayo maaaramat, masayangan kasi deta kabayag yung nga miyembro, dapat makatulong kayo Di ba nagsayang? Ang dami ng paikot tong aking punto, pero isa lang ang tinutumbok ko, denying of self. Tatandaan nyo pag naunawaan mo, no yan na't pangidalhan ni Apo Jesus king ka, tipanang surot mo king kwa na, those consequences nga ma-account mo, in reality, makitam amin, di gitoy. Pero sasabihin mo sa sarili mo, nothing yan compared naman sa pagsunod ko kung saan niya ako dadalhin. That's why in Hebrews 11, si Moses, na lumaki sa Egypt, hindi siya Egyptian, Hebrew siya, alam niya kung sino siya Although na-i-adapt ng tibiyag na ti Egypt, na-i-adapt ng ti lifestyle na pukis na Egyptian, angot na Egyptian, pagkain na Egyptian, mentality niya Egyptian, pero nung ma-realize niya na, hey, I am not an Egyptian. I'm a Hebrew. So you know what he did? He left, the Bible says, he left the treasures in Egypt. Consequence yun. Why? In exchange to the excellency of knowing Christ. He considered nga ti panang surot na kan Jesus is a greater riches. Ibagak mangking ka, damagak man, at ka di pa'y napatpatag, nga uray sino nga tao Poncio Pilato tibiyag mo, no nga ni Apo Jesus. Meron pa bang mas mahalaga kaysa kay Kristo? Your career? Not even your family. Not even your job. Kasi ang Diyos ang nagbigay ng job mo. Ang Diyos ang nagbigay ng family mo. They are not more important than Him. He matters more. So whatever that you lose, that comes as a consequence, it does not really matter much sapagkat iniisip mo your destiny of following Jesus. So young people, nakikinig ba kayo? Kinakausap ko lalo kayong mga young people. Kasi kayo ang future ng HBBC. Kayo yung mga hinuhubog na namin. Kasama ko ang mga adults. Kasi ang mga adults natin, vanishing generation na po sila. Ininot dan nga matayen, kakabsat. Dandanidan nga matayen. Da kayo nga ububing. Da kayo tikit kitaan ti Apo, kakabsat. Nga sumurot king kuana ken mangitultuloy ti trabaho ti ebanghelyo. Kaya mga parents i-prepare natin ang mga anak natin sa ganyan 3. Pangatlo, what else is involved in following Christ? Devotion. Devotion. Nag-simplity message tayo, di ba? Pero mahirap gawin.
Devotion. Sabi niya, take up his cross. Tika na sound, to take up his cross kakabsat. Listen to me now. No take up his cross, kahit nangasawan, makipagbaklay ka iti responsibility. Kaya't mo't sumurot, di ka man lang agambag. Ano ka, puro libre? Inte ag picnic ko nada. Inte ag beach. Oh. Libre, di ka man lang tumulong. Apos awan lang rutin tugot mo nga balo na yun. Kadjudjure man pwede dyan para bagkat mati water jug mati ubra mo na. Alam niyo, maraming mga Kristiyanong ganyan, nakikisaya sa glory ng church but they don't want to take part. You see? Pag nasa tugatog ang church, they would say, oh, I'm in BBC yan. Pero pag trabaho, kayo lang. Huwag niyo akong isama. Ay, hindi po. Ang pagsunod kay Kristo, kasali ho dyan ang pagtulong na pagbuhat o pagbuhat ng responsibility. Take up your cross. Bring your lunch. KKB. Kanya-kanyang burden. Oh, mga members, naintindihan nyo na? Ti sumurot iti apo, desisyon, nga uri adot mapuko mo, hamu isipon di consequence, kasi nagsaya at di pagbanagan ti biyag mo, nga maaramat na kati apo. Kat willing ka nga makipagbaklay itakat ko na, Pastor, how can I help? I'm looking forward. Amo yun, no, dito nga message, tumnag ka da kayo. Sana makakarinig ako later on, Pastor, how can I help? Andito, willing na ako, Pastor. Gusto ko nang makatulong. Akasanta, kaya't mo ti agbalin na parent, hamo kayat di responsibility ti parent? Ano ka? May enjoy am ti agputot, di mo kayat di responsibility ti ama? You're willing to take up your cross? Kaya't mo ti agbalin nga teacher, dim kayat di rigat ti mestra? Kaya't mo ti agbalin na doktor, Doc Lester, ayaw mo yung hirap ng doktor, huwag kang mag-doktor. Gusto mong maging parent, ayaw mo yung trabaho ng parent, huwag ka muna maging parent. Oh. Gusto mo yung privilege at blessings ng mag-asawa, pero ayaw mo yung responsibility sa asawa, ay huwag mag-asawa, wag. Ganyan ho ang generation ngayon eh. They want the fun part, they want the joy part, but they do not want to take part. Nangaganyo ti choir, amen, amen ka. Eh ano naman ang ministry mo? Pastor, hindi mo ba alam ang ministry ko taga-amen? Thank you. Salamat. Malaking bagay din, kahit pa paano. Kasi pag nagkakanta ang choir, nag-amen ka, nakaka-encourage din. Thank you. Pero hanggang amen ka lang ba? Ang nakapigpig saan ka nga tao, amen lat maaramid mo? Yang people ka, awang pamilya, awang sausawir mo, amen lat maaramid mo? Para ti apo? Oh, come on. Samantalang, ang dami nating tingnan nyo, si Ma'am Linda, retired teacher. Pero nakaragragsakak kasi you know what? Nagragsak, nagadot, awis na. At the awis mo, ma'am, ay at the sarat ita. Look. In fact, intugot na the Jeff and family, isot ng kuyo kadakwada ngay may dito ita. Retired teachers, ti kaduan, usaran ti apot ministries tayo ita. Oh. I am blessed to see the Foliosco family here. Wala pa sila noon, handa pinakita, hang kami pinagmimit, hang kami pinaggaam mo. Ti apulat am da, mabuybuya datay lang. Pero awan iti kasla, kitakit jerik na dagakabsat nga nag-take part kadagiti projects tayo. Di ba, Ma'am Madeline, Sir Stan, ang saya dito, di ba? Kasi may parte ka eh. Nakaragragsak ni Sir Stan di nagtugawan na ita. Bakit? Binayaran niya yun eh. Nung 70th ba? 70th birthday nun, imbes nga nag-throw out the party isuna, di 70 years old na, di pag-birthday na, pinaggatang kakab sa titugaw. Hintod na. Oh. Kaya mo nga ti-ministream para daluslat tugaw. Bakit? Kasi inuupuan mo. Ikaw naglilinis ng upuan, malikabok yan. Hindi, pinunasan yan. Kakabsat, ti panang surot ti apo, dapat ambom, at damat ibaklay mo a krus
No, kayat mo't umay sumurot ka deti, joyride tayo agad dapat, agbalon ka mo tayo. Anaka, talamang manganti kayat mo, di kapi agipaknit na nga na, no, regpidotlat basura, pambihira ka naman, no. Di ba, meron ba kayong mga ganong kaibigan, pag sumasama, puro libre? Libre na nga, hindi pa tumutulong. Huwag nyo nang isama yan next time. Mas magandang isama yung tao na alam niyang mag-ambag. Kaya kay Kristo, same thing. Kasi po, pag sumunod ka kay Kristo, may trabahong gagawin eh. Hindi yung susunod ka kay Kristo, entertainment, pleasure, relaxation. Hindi po relaxation ang pagsunod kay Kristo. Trabaho. Pero doon ka makakahanap ng totoong kapahingaan ng kaluluwa. Kasi masatisfy ka ka DJ Obraem eh. Tilubong ka kabsat, paikot-ikutan na ka lang, bambanugan na ka. Pero look, when you follow Christ, He's calling you to a work. Jesus said, follow me, I will make you fishers of men. So when you follow Him, you are following Him to a work. And you listen to me, hindi po basta trabaho yan. Ang laki nung Marcos Stadium natin dyan, mas malaki ho ang gawain ng Panginoon kaysa dyan. Pinaglaanan po yan ng bilyo-bilyong pera. Mas malaki po ang gawain ng Panginoon. You know why? Because if you take into account, that's a temporal building. Only used for, things for its purpose. Pero ang gawain ng Diyos hanggang langit po yan. Kaluluwang inaabot. Are you following now? So willing kayo mo lang ang makipagbaklay? So, hindi lang magpasyang sumunod, kundi nakahandang mahirapan. Huwag niyong isasama yung aarte-arte. Di ba? Sabi mong ganyan, okay. Sabi nga namin kami ni Ma'am Kay, nung pumunta kami sa Hong Kong, kinondisyon mit panunod digiti ubing. Okay ka, hami kayat nga si kapay ti may isang rigat mi nga aywanan ha, tumulong ka nga agaywan. Kaya mga kapatid, nung nasa Hong Kong, kami, pag sabi niya, nabanog ako, pinapaalala namin yon. Huwag kang arte-arte, hindi ka dapat sumama pag ganyan ka. At maraming Kristiyano ganyan. They enjoy when everything's going well. Wow, ganyan. Pero tunog pa nagsabi ng pastor, okay, commitment tayo kakabsat. Ayaw na. Kakabsat, hindi soul winning. Umay kayo tumbalang kakabsat, they don't want it. These people do not understand what it means to be a disciple of Jesus. Lastly, not only it takes decision, not only it takes denying of self, not only it takes devotion, but thirdly, kakabsat, it takes dedication. It takes dedication. Jesus said, and follow me. And follow me. Sumurot kanyak. That means dedicated. Ibig sabihin, wala kang ibang titignan, susundan, kundi siya. He will become the center of your life. Ibig sabihin, mula ngayon, the family life ko, Christ is the center. Imbitara ko ni Apo Jesus nga isut head ti unag ti pagtaengan. Whatever it is in the home, Christ is the head. Imbitara ko ti Apo, ijay pagubraan, I will shine for Jesus. Kadagiti, kakadwak ti trabaho, dagiti gagayem ko, ipakita ko ni Apo Jesus kadakwada. I am now dedicated for Him, to follow Him. And as you follow Him, you become like Him. Because who you follow, you tend to become that person. Tama? Tilahan mo pagbalinan ng kadeta nga tao, siguro kat langa kakabsat. Hanggang parisan tila nga, pero lahat magagaya mo yan. Tell me who you are following, and I will tell you where you are going. So if you will follow Christ, you will be committed to this church. Because this church is committed to the work of Jesus Christ. Amen, mga members? Sa mga new believers, malamang bago sa inyo ito. But I'm telling you, the best thing you can do with your life is to follow Jesus Christ. Kadeti pa nang surot tayo ti Apo, kakabsat, naragsak, yes, ado ti mapukaw, ado trigat na, pero nakahanda po tayong mahirapan. Sapagkat nakikita natin kung saan tayo pupunta. Amo tayo deti pagbanagan ti biyag tayo. Ngausa rin na tayo ti Apo. Would you like to be used by God? Would you like to be a mighty instrument? Instrumento na ka ti Apo. Then decide to be a disciple today. Every head be bowed, every eye be closed. Doon lang po nagwawakas ang message natin. Simple lang. Ang kailangan lang po ngayon, desisyon.
And if you are undecided, ibig sabihin, merong mas mahalaga sa'yo kaysa kay Kristo. If you're undecided, ibig sabihin, you do not fully understand who Jesus Christ is. And how wonderful it is to be a disciple of Christ. Would you pray right now? Kararag ka ita, ti sarilim. Kat kunam, Lord, I have decided to follow you and no turning back. Tayo pong mga matatagal ng member, let's not live in past glories. Hindi pa tapos ang Panginoon sa atin. Let's renew our commitment to follow Christ. Not us, but Him alone. He must increase, we must decrease. At kung na tayo, Apo Jesus, sumurutakkan ka. Kada kayo nga baguhan ko ng Apo Jesus, sumurutakkan ka. Agserbiakan ka. Ilalaan kong buhay ko sa'yo. Turuan mo ako paano maglingkod. Turuan mo ako paano ako magamit sa ministry. Turuan mo ako how to share the gospel. Turuan mo ako how to be a witness. I know I am weak, but Lord, use my life. That should be your prayer today. Agyaman kami, Apo, napalagipan kami, nga gananad kam ti desisyon, dawala ang ti mapasamak ti biyag mi. Surutan mi ti husto, nga uri na rigat, amumi na kwasano ti cost involved, pero hanga di ti kitan mi, gapot adda parabor mo, kanamumi nga isuti na saya at kan dapat nga pagbanagan ti biyag mi. Adamat, Apo, DJ, paka-yincline ng tirik nami, Apo, ngam amumihan na husto. Nalagaan, naragsak, amumi nga isut gusto jerik nami. Ngaman na isut apag-iso because it's a violation to your word. But Lord, help us to deny ourselves. Help us to carry our cross. Nga magipagbaklay, Apo. Kat amumi nga ti panagipagbaklay mi, there is blessing nga gururay kada kami. For those who will follow you, blessings will follow. Those who honor you, you will honor. Sabi ko mata, amin. Nga agdingdingeg ti dayti nga bigat. Uray ti Facebook, YouTube, website, amin na po Diyos. Han ko maagawid nga awan iti sure nga decision na Apo. Kat sapay ta panunutan na nga naimbag dayta, kadag decision nga naimbag. But help us to follow you, to decide to follow you, Jesus. No turning back. In Christ's name we pray. Amen.